Let's clean our motorcycle. Hello, let's clean our motorcycle. Alright guys, ang gagawin natin ngayon, linisan natin ang ating mga motor dahil napakadumi. So kailangan natin linisan ang ating mga motor. Maiwasan natin na magkaroon ng kalawang. Ang dumi kasi, it may cause damage to our motorcycles. So linisan natin. Ito muna ang ating mga kailangan. Go na! Water with soap. Ito, water. Sa loob ng yan. Tap na ang ating bulinggit. Ito ang ating Father's Day special. So guys, let's go! Alright guys, linisan muna natin itong MSI 125. Kasama ang ating bulinggit. Yuna. Let's go! Una, babasahin muna natin ang ating motorsiklo. Okay. Ka na, Yuna. Basahin muna natin. Hindi ako na. Ikaw na. Sige. At guys, so babasahin muna natin ang ating motor. Ayan. Basahin muna. Basahin mo lahat. Yun na. Bakit kailangan muna natin basahin? Babasahin natin para madaling matanggal ang dumi sa ating motor. Lalo ng mga alikabok, ng putik, lumambot, mga iyon. So ito guys. Alright, ngayong basa na ang ating motor. Ang next na gagawin natin ay Scrub! Scrub what? Scrub with soap. Yun. Scrub with soap, sabi niya. So yun ang next na gagawin natin, di ba? So, sabon naman. Isa natin ito. Wag tayo yung naglilinis. Hindi pasukan ng tubig. Nasabunan na natin lahat kasi from top to bottom tayo. Ang ating last part na gagawin ay yung sa may gulong and part doon sa may tambucho, sa may panggilid kung saan madaming putik. Let's go! Next ay rinse na natin ng water. So after natin masabunan ng ating motor, linisan na natin gamit ang tubig. So, ayan guys, let's go! Ayan, isa natin ng water para matanggal ang mga sabon. Anong sabon? Soap. Para matanggal ang soap. Magic but... Oh! Daddy, look! So, okay guys,
after natin tanggalin ang kanyang sabon, butasan na natin siya uli ng tubig para matanggal ang mga sabon. Next ay papatuyuin na natin siya. Make sure na mapatuyo natin siya. Hindi ako na magpunas. Siya na daw magpunas. Binabasa mo naman uli. Binabasa mo uli. Yun na. Ano basain? Yo. Bulat. Alright guys. Okay. Tapos na tayo. Tapos na ba tayo? Tapos, Finish na. finish. Malinis na. Ano pa mo? Malinis. Bumi, bumi, bumi. Hindi pa tayo tapos dyan. Alright guys. Malinis na siya. Ang next na gagawin natin ay waxing naman. Para dagdag protection, mas maganda siyang tingnan, magiging glossy siya. Ang gagamitin ko ngayon ay ang Oscars Motorcycle and Car Care Solution. Itong Naubawax for Gloss. So, ito ang magiging effective para sa ating MSI na glossy ang kanyang finish. So, pumasok na muna ang aking bulinggit kasi ito para sa matanda na. Dapat matanda nang gumagawa nito. So, una, ano nga bang kailangan natin para dito? So, kailangan natin ng malinis na foam. Ito. Foam. Malinis. Dry din dapat. Itong gagamitin natin pang apply ng ating wax. Okay, let's go guys. Tingnan nyo, ito ang before. Kita nyo, yung konting scuff mark na nalinis natin kanina. Small na discuss siya. Yan ang before natin. Kita nyo. Tingnan natin. Clean na? Clean na. Waxy, waxy. Amoy bubble gum yun. Yun, may bubble gum. Kaya keep away from children, di ba? Waxy, waxy. Wax. Wax. Shiny. Shining. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Shine kayo, guys. That's wax. There. Naging shiny na.
Alright guys, so yan, okay na. Malinis na ang ating motor. Until sa ating next video, so thank you and like, share, and subscribe guys. So para marami pa tayong video na ating gagawin, ito ang ating Father's Day special. So happy Father's Day sa lahat ng ama dyan and sa ating mga tatay. So ride safe and ingat. Bye.